So guys, gagawa tayo ng pickles. Ito, mga carrots, mga gulay na hanggang sa Vietnam. Ngayon marami para hindi mag-move kasi hindi pa namin ang gulay. So, ito, ginayat-gayat ko gagawin ko yung pickles. So, ito malinis na lahat at nakat na. Yung sili, hindi ko hinuha. Kasi ito yung malaman ng sili. Para hindi medyo aman lang. May sibuyas, cucumber, celery, carrots, at cauliflower, yung garlic, lagyan ko ng garlic, masa, lagyan natin siya, tapos balatan, ketchup sang inano ko na suka kasi 3 years yan. Tapos lagyan ko ng asukal. Sa isang cup is 3 tablespoon of sugar. Lalagyan ko na yan ng sugar. Ngayon lalagyan natin ng salt. Tapos lagyan natin ng black pepper. Tapos pakukuluan natin. Pakukuluan natin para ma-dissolve yung sugar. Ito guys yung kailangan natin. Jars. Palitan yung jars yan. Na-sterilize na rin.
natin.